Mga kalyabe, good morning. So, meron tayo ngayon dito, another Ansel V6. Ang problema nito, ayaw mag-start, no? Ayaw mag-on. On natin. Okay. So, walang response. Okay. Ito kasi mga Ansel V6, no? May mga sakit talaga sila. Yan. So, susubukan natin tong i-reprogram. Meron na tayo ditong software. Naka-unzip na rin. Okay. Download natin. May naka-ready na tayo ditong cable. Download muna natin. Then, connect natin yung cable. Ayan. Yun, nagsisimula na. Hintayin na lang natin yung flash tool, no? Hintayin na lang natin matapos yung download flash. Then, okay na yan. Ngayon, ito kasing mga Ansel V6. Nakukuha nila o nag-start yung sakit niyan kapag nakakonect tayo sa kasalukuyan tayong nag-i-scan o nakakonect siya sa ECU ng sasakyan, tapos papatayin mo yung sasakyan o kaya huhugutin mo yung scanner na hindi mo pa na-exit. Doon kalimitan nagloloko ang program niya. Okay na, tapos na. Try natin, ha. Testingin natin kung mag-open na. Disconnect muna pala natin. Lumutan ko i-disconnect. Yan, umandar na. Tapos, hintayin natin magtuloy. Kung successful ba yung ating, ayun, okay na. So, sa mga may Ansel V6, para hindi magloko yung software o yung program ng inyong Ansel, kapag ginagamit ninyo ito, make sure na naka-exit yung unit o naka-disconnect yung unit sa computer box, sa ECU, bago nyo tanggalin. O kaya, make sure na naka-off yung unit o naka-exit na yung unit bago nyo i-off yung makina o bago nyo i-turn off yung ignition switch ng sasakyan, no? Diyan kalimitan kasi nagloloko yung Ansel V6. Yan. Okay na. Tapos, next naman, procedure. Ayan, wala laman yan, no? So, kailangan nating i-enter dyan yung ating serial number tsaka yung password. Okay, importante yan. Yung serial number niyan, makikita naman dito sa likod. Ayan, may serial number yan. Ayan, yung tawag niyan, yung sa may, ayan. Parang ang labo yung camera ko. Parang ang labo ng aking camera eh. Basta yan yung serial number niya. And, yun namang password, merong papel na nakalagay sa package ng yan, kung brand new na bilhin nyo na ganito, meron yang papel yung para bang papel ng SIM card tuloy sa ATM, ganon. So importante yon, itago po ninyo, ha. Kahit na ma-reprogram nyo yan, kung nawawala yung password, hindi nyo rin magagamit. So yun. Yan lang po mga kalyabe. Maraming salamat.